sinabi mo? Babe naman, wag mo sabihin hanggang ngayon di pa rin pwede. Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Hindi pa ako ready sa gusto mong mangyari. Kailan ka pa magiging ready? Babe, 2 years na tayo. Bira na nga lang tayo magkita tapos di ka pa papayag na may mangyari sa atin. Ayoko pa nga, Sevi. Mahirap bang intindihin yun? Oo, sobrang hirap mong intindihin. Ano pa bang inaalala mo? Nasa tamang edad naman na tayo. Nandun na ako. Pero sinabi ko na sa'yo noon na hindi pa talaga ako handa sa ganun. Sabi mo naman okay lang. Kaya akala ko naiintindihan mo ako. Noon, oo. Kasi bago pa lang tayo nun. Pero ibang usapan na yung ngayon, Aya. Para naman yung pangailangan ko. Nag-effort na akong pumunta dito sa unit mo tapos tatanggihan mo pa ako. Mas gusto mo bang gawin ko na lang yun sa ibang babae? Kung gagawin mo yon, maghiwalay na lang tayo. Ano ang gagawin ko kung ayaw mo? Babe naman, intindihin mo rin naman ako. Sabihin mo sa akin kung ano yung kinakatakot mo. Para alam ko kung bakit hanggang ngayon ganyan ka pa rin. Dahil ba sa religion nyo? Walang kinalaman ng religion ko dito. Katawan ko to, Sevi. Hindi ba pwedeng respetuhin mo na lang muna ako kung hindi pa ako handa? Paulit-ulit na lang yung sinasabi mong hindi ka pa handa eh. Nakakaumay na. Bakit ba kasi atat na atat kang may mangyari sa atin? Yun lang bang habol mo sa akin? Hindi pa kumpleto yung relasyon natin hanggat hindi mo ako nakukuha? Alam kong nahihirapan kang intindihin ako. Pero ganun din ako sa'yo. Hindi ko maintindihan kung bakit sobrang hirap para sa'yo na respetuhin yung desisyon ko. O baka naman kasi ayaw mo lang magpabuntis sa akin. Kaya naman kitang panagutan ah. Kaya kitang sustentuhan kung yun yung iniisip mo. Siyempre ayoko pang mabuntis. May mga pangarap pa ako, Sevi. Ayokong maudlot lahat ng yun dahil inuna ko yung gusto mo. Hindi naman natin dapat problema to kasi matagal na natin itong napag-uusapan. Pwede naman tayong gumamit ng proteksyon kung inakabahan ka. Hindi lang to sa proteksyon. Hindi pa talaga ako handa sa gusto mong mangyari. Alam mo, nakakaloko yung katwiran mo. Gagawan niya nga ng paraan, ayaw mo pa. Nakakatawa na boyfriend mo ko pero hindi mo ko mapagbigyan. Napaka-entitled mo naman. Hindi porket boyfriend kita, may karapatan ka ng pasunurin ako sa mga gusto mo. Ang labo mo, para ka talagang tanga. Ang kapal na mukha mong magsalita sa akin ng ganyan ah. Ikaw yung malabo. Bobo ka ba? Hindi ka marunong umintindi? O sige, ako na yung bobo. Kung ayaw mo, edi wag. Sayong-sayo na yung purity na ipinaglalaban mo. Maghiwalay na tayo. Dear Love, ako si Aya. 27 years old pa lang ako nung mangyari tong kwento ko. Nagtatrabaho ako nun bilang virtual assistant. Matagal-tagal na rin akong nakabukod sa mga magulang ko kaya nasanay na ako sa pagiging independent. Boyfriend ko si Sevi for 2 years. Isa siyang seaman. Ilang beses pa lang kaming nakikita pero lagi naman kami magkausap sa chat at sa video call. Tumagal naman kami kahit LDR. Kaya lang, hindi talaga naging maganda yung huli naming pagkikita dahil hindi ko akalaing pipilitin niya ako na may mangyari na sa aming dalawa. Okay naman sa akin yung premarital sex. Hindi ko lang talaga magawang ibigay ang una ko kay Sevi. Dahil may pakiramdam ako na hindi ko maipaliwanag. Para kasing may something sa kanya. Kaya hindi ko siya magawang pagbigyan. Sevi? Aya, anong ginagawa mo rito? Pasensya na po kung biglaan po tong pagpunta ko rito, tita. Gusto ko lang po sanang makausap si Sevi. Nandito po ba Ay, siya? teka. Sabi kasi ng anak ko, wala na raw kayo. Kaya nagulat talaga ako nung bigla ka nalang sumulpot dito. Balak mo bang makipag-ayos sa kanya? Opo, sana. Ay, naku mas mabuti kung wag na lang. Po? Ang ibig kong sabihin, wag na muna kayong mag-usap ngayon. Mainit kasi ang ulo niya mula pa kahapon tsaka medyo nakainom. Umuwi ka na lang muna, ha? Sasabihan na lang kita kung pwede na siyang... Ma! Sino ba yung kausap mo? Aya? Sevi! Sevi, mag-usap tayo, please. Para saan ba?
Tapos na tayo, di ba? Huwag ka naman ganyan. Pwede pa naman nating ayusin yun eh. Sorry sa mga nasabi ko. Yung gusto mo, ibibigay ko na sa'yo. Kahit ngayon na mismo. Hindi ka na dapat pumunta rito. Hindi na ako interesado. Kaya umuwi ka na, Aya. Ma, babalik na muna ako sa kwarto. Ang aga-aga nasira yung araw ko. Pauwiin nyo na lang yan. Oy, sige. Iha, umuwi ka na lang muna, ha? Huwag mo nang ipagpilitan ang sarili mo sa anak ko. Sevi, please! Aray ko naman. Hoy! Bakit ka susunod? Kausapin mo kasi ako kahit saglit lang! Sevi, sino yung babaeng natutulog sa kama mo? Wala kang pakialam kung sino man siya. Kwarto ko to. Tsaka di ba iwalay na tayo? Kaya umalis ka na. Hindi ako aalis hanggat hindi mo sinasabi sa akin kung sino siya. Alam mo, napakaingay mong babae ka. May istorbo pa yung tulog ng tao dahil sa'yo eh. Parte na siya ng pamilya namin kaya pwede siyang matulog sa kwarto ng anak ko kung kailan niya gusto. Ma! O bakit? Hayaan mong malaman ng babaeng niya na wala na siyang lugar sa buhay mo. Baka umasa pa eh. Bakit po, tita? Sino po ba yung babaeng yan? Girlfriend siya ni Sevi. At matagal na silang may relasyon. Kaya huwag ka nang umasa makikipagbalikan pa sa'yo yung anak ko. Hindi ba't last year pa kayo naghiwalay? Bakit naghahabol ka pa sa kanya? Ano pong ibig niyong sabihin? O alin ba sa sinabi kong hindi mo naiintindihan? Malinaw naman ang Tagalog ko, di ba? Hindi ka na mahal ng anak ko. Totoo ba, Sevi? Totoo bang matagal na kayong may relasyon ng babaeng yan? Oo. Kami na bago pa tayo maghiwalay. Wow! Ang galing! Galit na galit ka sa akin dahil hindi ko maibigay sa'yo yung gusto mo. Tapos may iba ka naman palang babae. Buti na lang pala nakipaghiwalay ka na sa akin. At tama kayo, tita. Hindi ko nga dapat ipagpilitan ang sarili ko rito kasi maling-mali. Maling-mali na mapadikit pa ako sa mga walang kwentang tao! Biglang umurong yung luha ko sa pambabaliwala sa akin ni Sevi nung oras na yon. Parang pinagpasalamat ko pa na hindi na siya interesado sa akin kasi hindi ko nagugustuhin na makipagrelasyon sa kagaya niya. Nagngingit-ngit ako sa galit nung nalaman kong bukod sa akin, may iba pa pala siyang karelasyon at matagal nang ibinabahay. Narealize ko na gumawa lang talaga siya ng dahilan para maghiwalay kaming dalawa at makapag-focus na siya sa babae niya. Matapos kong magising sa katotohanan, nagbakasyon ako. Hindi ko akalain na yung time na yun pa ang magpupush sa mga plano ko na mag-travel. Kaya lang, naiba na ang plano. Siyempre, hindi nakasama si Sevi. Kuya, salamat sa 5 pesos mo kanina. Wala kasi talaga akong bariya. Bakit ba kasi hindi ka nagpabarya? Hindi naman lahat ng tricycle driver may panukli sa 1,000. At least alam ko na ngayon. Pero gusto ko pa rin magpasalamat sa'yo. Iniwan ko kasi yung coins ko sa hotel. Hindi ako tumatanggap ng pasasalamat. Kailangan mong bayaran yun. Saan ka ba naka-check-in? Teka, 5 pesos lang yun ah. Bakit ganun agad yung kapalit? Teka lang naman kuya. Kung kailangan ko talagang bayaran ngayon yung 5 pesos, teka lang, magpapapalit ako. Ha? Ano bang iniisip mo? Miss, iniisip mo bang sasama ako sa'yo sa hotel mo tapos katawa mo yung gusto kong ibayad mo sa akin? Nagtanong ka kasi na. Hindi ganun yun. Linawin mo kasi para hindi nakakalito. Kainis. Ako pa talaga yung nakakainis ikaw yung iba yung iniisip. Alam mo, ang cute mo. First impression ko kasi sa'yo, mahiyain ka. Tsaka may pagka-demure. Kaya di ko akalain may isip mo yung ganung bagay para lang sa 5 piso. Kuya, kung gusto mo ako gawing katatawanan, huwag ngayon please. Kagagaling ko lang sa breakup. Baka di kita matansya. Chill. Wala naman akong balak na masama sa'yo. Gusto ko lang talaga na singilin yung utang mo. Yun lang. Grabe ah. Ganun ba kalaki yung halaga ng 5 pesos sa buhay mo? Para kulitin ako ng ganyan? Ikakapulubi mo ba kung hindi kita agad mababayaran? Oo. Kaya bayaran mo ako. Huwag kang mag-alala. Magpapabarya ako ngayon din. Hintayin mo ako o kung gusto mo,
Sundan mo ko para makasiguro ka na hindi kita tatakasan. Okay, madali naman akong kausap eh. Kahit gaano pa kalayo yung lakarin natin, basta makapagpabarya ka. Ang lala mo, alam mo ba yun? Miss, ang utang ay utang. Ha? Kahit piso lang yun, sisingilin pa rin kita. Wow, grabe. Hindi ko akalaing masistress ako ng ganito dahil lang sa 5 pesos. Huwag kang mag-alala, kuya. Kapag nakapagpabarya ako ngayon, sa susunod, hinding-hindi na ako mawawala ng barya. 10 pesos, 5 pesos, at pati tig-piso maglalagay ako sa wallet ko. Buti naman kung ganun. Mahirap na, miss. Paano na lang kung masamang tao yung nautangan mo, tapos katawan mo talaga yung hingin na kapalit? Grabe yun, di ba? As if papayag ako. Hoy, kuya, never been touched pa ako, no? Okay, noted yan. Hindi mo naman kailangan maging defensive. Bilisan mo na nga lang maglakad. May natatanaw na akong convenience store. Bibili na lang ako para mabariyahan na to. Nakapagpabarya naman ako nung araw na yon. At nabayaran ko rin yung utang ko sa lalaking nakashare ko sa tricycle. Pero kahit na ibigay ko na yung 5 pesos niya, di niya pa rin ako tinigilan. Sumunod siya sa akin at pilit na hiningi yung pangalan ko sa social media. Dahil wala akong tiwala sa kanya, ibang pangalan ang binigay ko. Habang naglalakad pa kami, sinesearch na pala niya agad yung sinabi kong pangalan. Napilitan tuloy ako na magsabi ng totoo. Pero plano ko siyang i-block pagdating ko sa hotel. Nalaman ko na John palang pangalan niya. Nag-send siya ng friend request at agad akong minessage. Hindi ko na sana papansinin yun pero naisip kong i-stalk yung profile niya. Sa nakikita ko noon, mukha naman siyang matinong tao. Masayahin din siya. Mukha ring matalino kaya inopen ko na yung message niya. Naging komportable agad ako sa mga usapan namin ni John. Kahit tapos na yung bakasyon ko noon, nagpatuloy yung pag-uusap namin sa chat. At nagpatuloy yon ng ilang buwan. Alam mo dahil sa'yo, hindi na talaga ako nawawala ng barya. Dahil naman kasi talaga sa barya kaya tayo nagkakilala. Pero seryoso, di mo talaga kayang palampasin yung 5 piso? Alam mo, dapat naging accountant ka na lang. Madali ko pang magigets. Hindi naman talaga yung 5 pesos yung habol ko eh. Ikaw. Ang cute mo kasi nung araw na yun. Mukhang hopeless ka na kasi nga wala kang barya. Buti na lang lagi ako may dalang barya kasi mahilig ako mag-commute. Oo nga. Bakit mas gusto mong mag-commute may kotse ka naman? Wala lang. Mas nag-e-enjoy ako mag-travel pag medyo na-challenge ako. Sa bagay, medyo challenging nga naman mag-commute pag pupunta sa ibang lugar. May alam ako na mas challenging pero sobrang saya kapag nagawa ko. Ano yun? Yung mapasagot yung babaeng gustong gusto ko ngayon. May liligawan ka na? Oo sana pero feeling ko hindi pa siya ready kaya hindi ko muna binubuksan yung usapan tungkol sa nararamdaman ko sa kanya. Ganun? Matagal na ba kayong magkakalala? Ano ka ba, Aya? Hindi mo ba alam kung gaano na tayo katagal magkakilala? Ha? Teka, ako ba yung tinutukoy mo? Sino pa nga ba? Wala naman akong ibang pinaglalaanan ng free time ko kundi ikaw. Nakasama na rin kita sa ilang travels ko. Sa tingin mo ba, maghahanap pa ako ng iba? Sabi ko naman sa'yo, ginawa ko lang dahilan yung 5 piso na utang mo sa akin pero gusto talaga kitang makilala. At nangyari nga. Napalapit tayo sa isa't isa kaya di ko na pinalampas yung pagkakataon. Kaya lang, alam ko rin naman na kagagaling mo lang sa breakup. Ayoko muna makagulo sa mga nararamdaman mo. Gusto muna kitang hayaan na tuluyang mag-heal bago mo buksan yung puso mo sa iba. Or sa akin, kung posibleng... Posible yun, John. Sakaling inaalala mo kung nag-heal na ako. Oo. Matagal na. Nakamove on na ako kay Sevi. At dahil yun sa'yo, pinaramdam mo sa akin kung paano irespeto ng isang lalaki. Yung mga paniniwala ko, yung mga gusto ko, at yung paninindigan ko. Gustong gusto ko yung lalaki na may emotional intelligence. At ganun ka, John. Talaga? Ganun mo ako nakikita? Oo. Kaya,
Hindi na ako mahihiyang aminin sa'yo na gusto kita. Ang swerte ko pala kung ganun. Pero ayoko sanang ma-pressure ka ha. Kung hindi ka pa ready na pumasok ulit sa isang relationship, naiintindihan ko naman yun. Sa totoo lang, mas gusto kong kilalanin pa natin ng mabuting isa't isa. Pero gusto ko lang malaman mo yung nararamdaman ko. Thank you, Aya. Hindi mo alam kung gaano mo ako napasaya ngayon. Huwag kang mag-alala. Gagawin ko lahat para sa'yo. Kung kinakailangan ko maghintay, maghihintay ako kahit gaano katagal. Kakayanin ko yun. Small price to pay yun para sa long-term relationship sa pinaka-amazing na babaeng nakilala ko. Dear love, sobrang saya ko nung araw na yon. Dahil kung kailan nahuhulog na ako kay John, ay saka ko rin na lamang handa naman siya na saluhin ako. Parang nawala lahat ng sakit mula sa panloloko sa akin ni Sevi. Inisip ko na lang na blessing in disguise yung nangyari. Dahil kung hindi ko nalaman ang panloloko niya, hindi rin magkakaroon ng pagkakataong pumasok sa buhay ko si John. Umabot ng halos 1 taon bago naging kami. Hindi ko naman siya pinahirapan. Sinigurado lang namin na wala na talagang bawian sa nararamdaman namin habang kinikilala namin ang isa't isa. Siya ang naging first ko sa maraming bagay at masaya ako na napunta ako sa tamang tao. Sobrang consistent kasi ni John. Walang pagkakataon na hindi niya pinaparamdam sa akin kung gaano ako kahalaga sa buhay niya. Ganun nga siguro talaga yung organic encounter. Kahit gaano pa karami ang mga tao sa mundo. Kung kayo para sa isa't isa, pagtatagpuin kayo ng tadhana sa paraang hindi nyo inaakala. Kahit na yun pang pinaka-ordinaryong araw sa buhay mo. Kung para sa'yo, magkukrus ang landas nyo ng taong nakalaan para sa'yo. Dahil ang pinaka-meaningful na connection ay yung hindi talaga planado. Hindi rin dapat tinatanong kung kailan ka magkakaroon ng organic encounter. Ang dapat na tanong ay kung handa ka ba pag sa'yo naman dumating ang ganung pagkakataon. Metro's #1 Love Radio. Basic!